The drive-thru live drama. Sa pangalan ni mo to? Sa battery, kaya ron may istorya ka. Sabat na to. One step living job na karon. Lan, dili ba? Agay, pandamay. Lan, Para pa siyang naklaro ang bulan. Pandamay. O, pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-thru live drama. Reunion lang yon, Papa J-Boy Nonoy. Pero, nakibot na lang ako, Papa J-Boy Nonoy. After pila ka, simana, bulan, daw nag-iba ang nanay o ang itsura o ang aura ni Nanay Florida. O gamuning isa sige na problema na ako, Papa J-Boy Nonoy. Para inyong maintindihan. Harmony! Ang mga natabo! Ay. Sa kadugay na kapanahon, first time ko pa lang excited ako mag-attend sa ngamon nga alumni homecoming. Dong! Dong! Asa naman itong akong bata? Ah, Dong! uy! Nakita na mo nga akong make-up kit dire? Nay! Dali lang, Nay. Wala masa ko kay ate ni mo. Dali lang, Nay. Uy! Parang may iba ngayong araw, ha? Ikaw ba lanak? Alumni homecoming namon subong. Wow! Oo. You look so beautiful. Ay, siyempre. Tunay. Kita mo dong, umpisa na dula si tatay mo sa kalibutan.
Duwa na lang kamo ni ate kag dili na lang nagatiyog ang akon nga kalibutan kag akong kinabuhi sa inyong duwa. So, kinahanglan man akon do nga maghangaw-hangaw ako. Pero nay, dali lang. Alumni homecoming ninyo. Yes. Subo nga gabi. Oo. Pero nga amo ng porma nimo. Sus dong. Ang slit sa imuhang Ay. palda paabot. Murag lapit naman. Ay sus dong. Nay, siksik Kung- ka na. Mangakig si tatay ka na. Ay. Mangakig si tatay. Tatay nimo. Tatay nimo kag si ate nimo pareho lang na sila. Sa bagay nay. Ako, I'm happy na makita ka na Ay. happy po. Ha? Kay kung nagsugot lang si ate nimo, nga paiulam ni ate nimo sa ako ng iyang crop top. Nag-crop top na ko didong. Bungot sa iring. Pero, At least ikaw nakaspagete. ay sus, ebendong bisan na sinanay mo nag-edad na siyang 60. Pero, I'm look so very beautiful. I agree nay. Oo, kita mo I dong agree. sang una, sang amon nga, during sang amon nga high school days. Yes nay. If you don't mind dong, Oh. sinanay nimo ang muse. Oo. Ako ang pinakagwapa sa amon Amo ba classroom. nay? niya. Bebe, Oo. ako pa boto ko sa imo nay. Ay, sus. Boto ko sa imo. Halin first year, Oh. hasta 6 years ako dong. Nga nangin muse sa amon nga high school. Amba. Oo. Nag 6 years ako dong kay kadua ako magbalik. Oo. Pero at least muse gyapon ka. Yes, muse yapon ko That's yan dong. the good Oo. news. That's the good news. Pero nay, ako boto ko sa imo. Ay, Wala sus. problema nay, pero nay, Ay, basig makita nimo timo mga dating mga karelasyon ay nito ha. dong. Kasi, Sus, ma- alam mo naman na high school life, iba talaga yung of mga course. memories, Oo. di ba? Oh. Sige nay, dra ka lang. Ah, Wala mo na kung make-up kit ni ate. hindi ka lang madawagit kay ate Oh, mo, sige, ha? balong ko lang ako ang magamit. Ay, sus. Oh. Ano dong? I mean. Hambalong ko lang na iba ang magamit sa imong makeup kit, ha? Basi dong, pwede mo makuot dito ang crop top ni ate mo? Katong anong color gusto mo? Atong polka dots yang crop top. Sige. Hinahinayon mo lang. Sige nay. Oo. Basta ang importante nay malipayon ko sa imo Ay, sus dong. and then nakita Oo. na ko ang imuhang happiness Oh, sa imong face subong adlaw nay. gwapa ko dong. Gwapa Gwapa ka nay. ko dong. Ikaw ang Tanawa bala pinakagwapa. dong, oh. Pula-pula ang bibig ni nanay mo. Bebe, turn around, Oh. turn around. Oh. Wow! Hipos lang dong nga. Oo, Hindi lang manugig kay ate mo nga. Babaw dalom gin lipstickan ko. Bumot sa iring. Sige nay. O sige dong. Sige, Nay. Ha? Yes, O nay. sige. Yes, nay. Idulong dayon ako dito sa nga pick up mo. Yes, nay. Ara na nay. Pero si ate ara sa likod ko. Anong yambal mo saya? Nay, di ka makadto. Ay, nak. Pasensya na kay alumni yung kaming namon subong. Te, okay lang natin. Pagustuhin na si nanay. Dong. Nga, way ka nagambal sa akon nga. May lakat ka lang si nanay. Ay, te, sagdiin lang ganda. Hindi Wala na mo. yan pwede. Hindi, te, areo. Taga Hindi na na yan top pwede, time. dong. Taga na top time si nanay nga maghangaw-hanga bisin kadali lang. Para, Eh. gusto ako mag-enjoy si nanay. Dak Jessa, subong man lang gani ako makahangaw-hangaw sang wala na si tatay mo sa akon. Tama Kay, na, tama. siyempre mamingaw man ako dire sa balay, kagabalo ka day. Sponsor man ina sa mga classmate namon. Oo, kagapila ka tuig, mga 50 anyos man kami wa nagkita. Ay, Tama na, te. nay. Sige, chance si nanay. Te, ako na bahala. Eh, Ako na bahala. Nagpromisa bala ako kay tatay nga bago nagdula si tatay ka nabugtuan sa ginawa nga. Hindi ako magpasugot nga. Makapakita si nanay sang alam ko na nay na basta alam na himong kami nga daan nay. Paris. Alams na. Paris-paris sa mga kwan mo sa high school, di ba? Teka, hindi man matago nga. Ikaw ang pinakagwapa nga daan sa inyo nga panahon. Ay, nak, hindi man amo na si nanay mo. Pasugti lang bala ako, nak. Ate, tagaanda na lang chance si nanay. Subong man lang na gabi. Ayambot, Subong basta man lang nay gabi. ha. Oh. Pag abot ka ron alas 11, text ka na kay Dudong para masugat ka niya.
Ano to? Hulamon mo ang crop top ko, ha? Te, paulaman na lang, te. Paulaman Oo na lang. na kayang amon nga mutip na nga kuan ning Hawayan. medyo kuan na bala. In the kuan bala kanang subong nga panahon. Sige. Amon nga mutip nak so kinahanglan ko ba crop top ulamon ko lang Sige, te, pagustunin na si nanay. Okay na. Ari nay Bantayan ko si nanay. basta nanay ha mag-cycling ikaw hasta sa tuhod. Pinaka abab din ka man. Grabe ang cycling mo na ang grabe ang imong abab din nay ba. Ang slit alin sa kuwan. Alin sa pataas sa tuhod as tagid sa hita na yan nay. Pero sagdi lang, te. Kaya na ni nanay. Ari ka nay cycling ka. Cycling na si nanay. Hasta sa tuhod ng cycling mo nay ha. Baunak Ate, sige lang. Sige, Ubahon ko man ni karon. Sige, nanay. Ay, sige na ka. Babay. Lako na, Salamat dali yun na. dahil Dali sa na. ipasugtan mo si nanay mo. Dali na. Oh, thank you, thank was you. afraid to come out of the locker. She was as nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that somebody would see. 2, 3, 4, tell the people. Ay, ladies and gentlemen. Everybody, ready na ba ang oil? Ready na, ready na. Ready na. Sa itinagin ako Okay. mo sa o karon pa. This time, mga girls. Pag grabe. Di ba sa agors Grabe po na Di girls. kami na yung magpasugot. Kalabaw lang yung tumatanda. Tama. Ang edad lang. Uy. Sorry, basta ang importante sa buong na gabi, mag-enjoy tang tanan and everybody sa mga members sa alumni, ang mga pagkain natin ay ready na po. Okay? Let's enjoy the night. May enjoy ka, may enjoy ka. Enjoy talaga dito. Enjoy. 12 o'clock, rock the roll, rock. Rock. Party, party. Uy. Florida. Is that you? Sino ka gani? Uy, nakalimutan mo na ako. Ako yun. Oy! Ako yun si Rodrigo. Rodrigo! Of course. Ikaw na na. How are you? Di ka pa rin kumukupas. Uy, Ang ganda mo pa rin. alam mo naman, proper diet, healthy lifestyle, o diba? Ay, naku, medyo maingay dito. Ay. Medyo maingay. Doon tayo sa likod. Kamusta ka na? Okay lang O, sige, ako. dali kita Mag-usap sa tayo likod. doon sa likod. Oo. Mag-usap tayo doon. Maingay dito. Bao na bisko, ginikaw ba? Naadalagi kita sa dulong-dulo. Of course, dito tayo para at least Oo, kasaba dito. mabalikan Kagat- natin yung mga Oo. alaala natin. Banyo si anay ko dong, Bi. Sige. Namista ka bala? Talaga. Di kamusta si Marie buhi pa? Huwag na nating pag-usapan. Matagal lang namatay yun. Ay, Ikaw? ibig mo sabihin pala, balo ka na. Of course. Ikaw, kamusta na si kumpare? Ay, si pare mo subong na-decompose na yun. Oo. Patagal-tagal na rin. Siguro mga 7 years na rin ako nag-iisa sa aking buhay. Ibig sabihin, Hindi na didiligan. Oo. ibig sabihin, yung ihi na lang nag-agi-agi dyan. Ikaw talaga. Anong ihi? May pipino pa. May pipino. Alam mo naman nga, healthy lifestyle Tama. ako. Dapat Oo. talaga yan. Ang importante ngayon, Ay, nagkita ulit tayo. akala ko nga nasa US ka na. Wala. Bumalik ako dito. Alam mo ba na? Pagbalik ko dito, ikaw talaga ang una kong hinan. Ay, ikaw talaga, Rodrigo ba? Hanggang ngayon, jamming ka pa rin. Hindi yan jamming. Alam mo, actually, ako yung nagpa-organize nito. Kasi gusto kitang makita. Ibig mo sabihin pala, ikaw pala yung nag-chat-chat sa akin. Of course. Kala ko nga apo mo yun. Pero Ikaw talaga ha. ang importante, Plano mo talaga ito. of course, kasi gusto kong makita ka ulit. Sa bagay,
Gusto kong makita. Yung mga kapanahonan natin na akala nga natin noon na tayong magkatuluyan eh. Ibig sabihin, Rodrigo, ikaw pala yung pasimuno nito. Ako. Kaya, pwede bang kunin ko ang number mo kasi gusto kitang tawagan Ay. araw-araw. Okay lang ba? Okay naman. Hindi mo ba magagalit ang Ay, mga anak kaya ko? magagalit yan kasi minsan lang ito mangyayari sa akin eh. Talaga. Kalain mo naman na 7 years ako hindi nadidiliga. Akala, Halos sa 7 years na yan, usik-usik na lang. pero ang totoo, yung mga sulat mo sa akin, tinago ko pa. Ay, Oh, totoo yun. ibig mo sabihin, yung sulat mo, tinago ko pa? Ang sulat mo, tinago ko. Ah! Ako din, Rodrigo. Talaga. Yung mga brief mo na polka dots dati, tinago ko rin. Ay, nako. Kalahin mo yung isa mong brief? Hindi ko malilimutan yun. Oo. Bakit? Yun talaga yun eh. Bakit? Alam mo naman yun. Yung question ko ngayon sa'yo, Rodrigo. Ano? Kaya mo pa? Of course. Of course. Bakit di mo subukan, di ba? O ano? Sa dating Oh. lugar. O sa dating lugar, nandito na nga tayo. Eh. Basta ha, Ano? side pocket lang. Hindi ba magagalit ang mga anak mo? Hindi Na dinala mo magagalit ako yan. dito sa bahay? Marami kasing lamok doon. Hindi magagalit yung anak ko. Anak! Nay? Oo. Ari na ako. Pasensya ka na na. Kuhay ko na dala ang lipstick ko. Napanas? Nay, sino naman po mo, Nay? Ay! Mayong gabi Ay, daw. ito pala yung si Juan. Si Tito mo, Rodrigo. Oo. Tito. Paano ko naging tito na, Nay? Yung apo niya, yung crush mo. Ito Okay. yun siya. Pero, ari mo sa balay. Eh, hinatid niya ako. Talaga. Tapos, pagpasensyahan mo na anak, medyo nakainom si mama, nanay mo eh. Hinatid niya ako, so, ang yung gusto niya, Nalasing ka. no, yung gusto niya kasi dito sa magpalipas ng umaga. Kung okay lang sa iyo. Ate, Nay! may upod si nanay. Sino nangupod mo, Nay? Ay, anak! Ay, si Tito mo, Rodrigo. Rodrigo, ito yung panganay kong anak, si Jessa. Good evening, good evening. Yes, Tito. Magandang gabi po. Salamat naman po at hinatid mo si Nanay. Actually lang ga, dito ako matutulog. Nay, anong butsing ganun si Ninay? Hindi mo pa ba na-explain sa kanya? Dak, dito siya matutulog. Dito siya magpalipas ng gabi kasi kung akalain mo na siya yung nag-prepare pala, nag-organize para matuloy yung amin nga alumni homecoming. At saka ate, sinabi ni nanay na siya pala yung first love ni nanay. Oh, siya talaga. Tama Nay, yun, tama yun. Tito, hindi naman pwede dito na dito ka matutulog. Bakit wala po kayong bahay? Meron naman pero malayo. Pero actually, Sige na balanak. mag-on na kami. Kanina lang. Anong ba't mo ganun? Nay, Kami na. wala ko sila ng kabalo ha. Ay nak, ayos subong nakbalaan mo na. Dali na Rodrigo masugot siya kag hindi pa dayon. Dali na. Nay, Dali na. hindi na pwede. Nay, Babayin na lang natin. Nag-enjoy na yan. hindi na pwede. Hindi na pwede kay basta magalit si Papa. Papa J. Boy Nonoy, naglain ginang buot ko ba? Kung lagi na nangit si nanay nga may mga amogaling nga senaryo na. Ang isa pa, sadto lang sila nga gabi nga nagkakita liwat. Sila na? Una sila. Grabe ba? What the? Oh. And isa pa gid sa nabalaan ko, Papa J. Boy Nonoy, nagsugid si nanay sa kuha. May natabo na sila. Agoy noy. Gambalan ko si nanay, magbusong ka gani.
Usang bili kalatoy. Baala ka gid sa buhay mo. Pa-eskwela kag tarong. Ako pa-eskwela kag tarong. Nanay niya. Oh. Anay niya gali. Ano kaya pwede kong himuon, Papa J? Kay hindi kay ko buto sa iyang naging karelasyon subong nga si Rodrigo. Paano ko ba ihambal kay nanay nga? Hindi ko buto sa ilang relasyon. Dahil kong advice, Papa J. Boy Nunoy. Ang inyong sender, Jessa.